Sa gitnaan ng, SIM card registration na natin, may ilan pa rin ho na nakakalusot. Curious lang din po yung mga listeners natin, Director, gaano po, naging epektibo yung SIM card registration natin against, scam po? Yes, puwede po masasabi po ng NTC lalo na po dito sa NTC Region 8 na successful po naman yung Mm. ating SIM registration. So marami po ang nagparehistro Hmm, at, hindi lang po yata hindi po natin yung sinasabi kasi nga ang mga cellphone po ay SIM natin ngayon hindi po ito basta kung bago, bibili po kayo ng bago ay yung, yung tinatawag po natin na compulsory na ito ay iparehistro muna bago ito magamit. So mapipilitan. Dati-dati kasi noon, nung nagsisimula pa ang SIM registration natin, marami po ang parang ayaw magpa-rehistro kasi baka daw magamit yung kanilang information. So hmm, ngayon, ang tanong po namin ay meron na po pa bang na biktima na ginamit po yung kanilang information actually, doon oo. sa SIM register nila. Mm. Wala po kami natatanggap na gano'n. So, Mm. ibig sabihin yun, yung SIM registration na nangyari ginawa po natin ay successful po yun at malaking tulong po yun. Dahil nga ngayon yung mga scammers na ito, kung talagang ito po ay i-report po natin sa mga enforcers na kagaya ng enforcement agencies, kagaya ng PNP Anti-Cybercrime Unit at saka NBI Anti-Cybercrime Unit. Meron din po tayong DICT na CICC, Cyber Security Investigation and Coordinating Council. Yun po yung mga nag-iimbestiga dito sa mga nabibiktima. So, Mm. yung mga kung ito pa yung mga isang malaking balita kasi magmula nung po nagkaroon po ng raid sa mga pugo at marami pong na kumpiska na SIM ay naiwasan na po o Mm. nabawasan, malaking bawas po yung mga scam na natatanggap po natin sa buong po Mm. natin.